Magandang araw po mga YouTube lovers and welcome sa ating Chibugan and Drinks. Meron naman po tayong isang masarap na episode, ang ating humbang pata. Eto po, lulutuin natin ang isang humba na napakasarap. Unang natin gagawin sa ating pata ay pakukulaan natin at palalambutin. Ito po, pakukulaan natin siya na may kasamang bawang at saka laurel. Ito na po ang ating bida ngayon, ang ating pata. Pakukulaan po natin siya. Sindihan natin ang ating kalan. Lagyan ng tubig, yung pong bawang at likado niya. Ang laurel ay nasa ilalim para hindi masunog ang ating pata. Ayan, pakuluin natin siya. Lagyan ng asin. Dahil po patapos nating pakuluan ay tra-transfer natin siya sa isang lalagyan para tanggalin natin ang sabaw, para malinis ang ating pata, malinis ang ating humba. Eto mga YouTube lovers, ang ating pinakuluang pata. Lilipat lang natin siya ng lalagyan para hindi siya masyadong maraming impurities na tinatawag. Ayun po siya. Ilinipat sa isang kaldero. Pakuluin natin. Ito, takpan. Hintayin po natin siyang kumulo ulit at palambutin natin siya sa final na sabaw. Ito po ang bell. Huwag kalimutang pindutin at makapag-subscribe. Ito po, kita-kits ulit mamaya. Mga YouTube lovers, ito po ang second part ng ating humba. Pagkatapos nating pakuluan, gagawa natin siya ng salsa. Ito ang kanyang ingredients. Meron po tayong crushed pineapple at ang ating banana blossom. Siyempre ang laurel, peppercorn, sibuyas, bawang, at ang ating black beans or tausi. Ito po. Ayan. Lagyan din po natin siya ng suka. At syempre ng toyo. Eto, mga YouTube lovers, lutuin na natin ang humba. Eto, ang pinalambot nating pata. Ayan. Titimplahan na natin siya para sa humba. Lalagay natin ng mga sangkap. Ito ang banana blossom. Lagay natin siya para maluto ang maayos. Ating laurel. Ayan. Ating peppercorn. Sibuyas. Ayan. Dagdagan natin ng bawang. Ayan. Lagyan na rin natin siya ng toyo. Ilagay natin ang ating crushed pineapple para malagyan ng tamis ang ating humba. Ito siya. Mamaya na natin ilalagay ang tausi or black beans at saka ang suka pag siya luto na.
Pakuluan na natin ulit. Eto, mga YouTube lovers, eto ang humba natin. Lalagay na natin ang black beans or tausi. Ayan, ang dami niya. Lumakot na rin ang lasa niya. Ako, masarap. Napakasarap. Lambot ng bata. Talaga naman. Ayan. Lagyan na rin natin ang suka. Dahil luto na siya. Ay. Pakuluin natin ng konti. Basta mabuti ang apoy. Ang bango ng suka. Amoy Crished